Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng papaitan na lamang loob ng baka. At ito na po ang ating mga kakailanganin na mga ingredients. Unang-una, gagamit po tayo ng atay ng baka, tripe ng baka, libro ng baka, kidney ng baka, at saka puso ng baka. Tapos gagamit din po tayo ng bawang, sibuyas, at saka luya. Gagamit din po tayo ng calamansi juice or lemon juice, or kung wala kayong calamansi juice at saka lemon juice, pwede ring suka ang gamitin nyo. Tapos, ang gagamitin ko po na pangpapait ng ating papaitan ay itong ating gulay na ampalaya. Yung katas ang ginamit ko. Ginamitan ko po siya ng blender, tapos tinanggal ko po yung katas ng ating ampalaya. Gagamit din po tayo ng ground black pepper, asin, seasoning. Maglalagay din po pala ako ng tanglad. Gagamit din po tayo ng mantika para sa ating paggigisa. Itong tubig po, gagamit din po tayo para sa ating sabaw. Ngayon po ay uumpisahan na po natin ang pagluluto ng ating papaitan. Paiinitin po muna natin itong ating kawali. Yung ating mga sangkap po pala ay napakuluan ko na po siya. Optional lang po pala ang paglalagay ng tanglad. Kung ayaw nyo po yung amoy niya ay okay lang naman po na huwag nyo na lang pong lagyan. Ngayon po ay maglalagay na po tayo ng cooking oil dito sa ating kawali. Ang unang gagawin ko po ay ipiprito ko po muna itong ating bituka ng baka. Tapos hintayin po natin na medyo mag golden brown po yung kulay ng ating bituka ng baka. Ginagawa ko po yan para makasigurado po ako na luto na po talaga yung ating mga lamang loob. Yan, pwede ko na pong alisin tong ating bituka ng baka. Ngayon po ay isusunod natin itong ating puso ng baka at saka itong kidney. Ganun din po ang gagawin ko. Hihintayin ko rin po na medyo mag golden brown po yung ating puso at saka kidney ng baka. Ngayon po na medyo na golden brown na po yung ating puso at saka kidney ng baka ay tatanggalin ko na po at pahihinaan ko po yung ating apoy. Ngayon ay hahanguin na natin itong ating puso at kidney ng baka para maigisa na po natin yung ating bawang at saka luya and sibuyas. Ngayon po ay pwede na nating gisahin itong ating bawang. Hintayin lang po natin na mag light brown ang ating bawang. Tsaka natin isusunod itong ating sibuyas. Ngayon po na medyo nag light brown na ang ating bawang ay isusunod na po natin itong ating sibuyas. Hindi na po pala ako nagdagdag ng mantika kasi medyo marami na po tayong nailagay kanina. Pwede na po nating isunod itong ating luya. Yung ating libro ng baka po pala ay hindi ko na siya kailangang
gisahin. Ngayon po ay ibalik na po natin itong ating kidney ng baka at saka yung ating puso ng baka. Ibabalik ko rin po yung mantika kanina na ginamit natin sa paggigisa dyan or pagpiprito. I-add na rin po natin itong ating bituka ng baka. Ngayon ay isusunod na rin po natin itong ating libro ng baka para sabay-sabay po silang maluto at saka lumambot. Lalagyan po natin siya ng ground black pepper at saka itong ginisa mix na seasoning. Konti lang ang ilalagay natin kasi i-adjust pa po natin yan mamaya kapag naglalagay na tayo ng sabaw. Ngayon po ay i-add na po natin itong ating lemon juice. Mas gusto ko pong i-add yung lemon juice habang wala pa siyang sabaw kasi para manuot po yung asim niya dito sa ating lamang loob. Para kumapit po yung lasa ng lemon. Ngayon po ay lalagyan na po natin siya ng sabaw. Yan, dadamihan ko po yung sabaw. Tapos, pwede na nating i-add itong ating tanglad. Hintayin po natin na kumulo yung ating sabaw. Pero, habang hindi pa po siya kumulo ay maglalagay po ako ng konting asin. Para mayroon na po siyang lasa mamaya kapag kumukulo na. Yung atay po pala ng baka ay sa huli ko po siya ilalagay kasi medyo luto na po siya. Ayoko po madurog yung ating atay ng baka. Hintayin po natin na kumulo. Ngayon po ay kumukulo na po itong ating sabaw. Pwede na nating isunod itong ating atay ng baka. Tsaka ilalagay ko na rin po pala itong ating katas ng ampalaya. Titikman po natin yung sabaw kung mapait na siya. Yan. Sobrang pait na po ng ating papaitan pero kulang pa po siya sa asin. Kaya magdadagdag po ako. Tatakpan po uli natin siya para mas lumambot pa yung ating lamang loob. Ngayon po ay medyo kumulo na po yung ating sabaw ng papaitan. Ngayon po ay malambot na yung ating lamang loob. Pwede na po natin yang iserve. Kung gusto nyo po pala ng sili na maanghang, pwede pong lagyan. Yan na po ang ating finished product ng papaitan na baka. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!